Ang tanong para sa video na ito. Sino ang nagbuwis ng buhay para sa bayan? Kay nang balang sumagot mga kabayan, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan. Na itago na lang natin sa pangalang Mike taong 1968. Cebu. Isang kawani ng pamalaan si Mike sa bayan ng Cebu. Madalas silang nag-iikot sa mga liblib na lugar. Tinitig na nila ang kalagayan ng mga pamayanan na kadalasang hindi na naaabot ng tulong mula sa pamalaan. At nang dahil sa kanyang trabaho, nagkaroon siya ng isang hindi malilimutang inkwentro. Nang mga panahong ito, naitalaga siya sa isang barangay na kung tawagin ay Santa Elena. Nasa gawing dulo ito ng isla ng Cebu. At ng mga panhong ding iyon ay pahirapan ng pagpunta sa naturang lugar. Maliban sa walang sasakyang bumabiyahe papunta roon at medyo matarik din ang daanan hindi naman ito naging balakid kay Mike. Dahil may sariling sasakyan ng sangay ng pamalaan kung saan siya nabibilang. Sakay ng isang truck, tinungo niya ang Santa Elena. Pinasamahan siya ng ilang kawani ng hukbong sandatahan na siya namang ipinagtataka ng binata. Habang nasa biyahe, hindi niya maiwasang magtanong sa mga kasamahan niyang sundalo. Ah uh, sir pasensya na po. Hindi naman po sa nanghihimasok ako sa inyo pero bakit may mga kasama ko militar? Wi ka ni Mike sa katabi niyang lider ng mga sundalo. Kaagad naman itong tumugon. <laughs> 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 Hindi mo ba alam kung anong meron sa lugar na pupuntahan mo? Pugad ng mga rebelde ang Santa Elena bata. Kaya kung gusto mong manatiling ligtas, huwag kang aalis sa likod ng tropa ko. Muwi ka ng tenyente na itago na lang natin sa pangalang Regor. Medyo kinabahan si Mike sa sinabi nito. Unang beses niya kasing pupunta sa isang lugar na pinamumugaran ng mga repelde. Nanatili siyang tahimik hanggang sa marating nila ang sentro ng Santa Elena. Pagbaba niya ng truck, kaagad niyang inikot ang kanyang tingin at nakita niya ang kalagayan ng mga naroon magkahalong pagkamangha at awa ang naramdaman ng binata sa mga nakatira. Maniwala man kayo o hindi, wala siyang nakitang bahay na gawa sa simento, maging ang mga tao doon. Tila na pag-iwanan ng sibilisasyon. Nagsipagtakbuhan pa ang mga ito nang marinig nila ang tunog na nagmumula sa truck na sinasakyan ni Mike. Nagsipasok din ang mga ito sa kanika nilang kubo. Ang ilan ay nakasilip sa bintana at ang iba naman ay nakaupulang sa labas ng kanilang mga kabahayan. Sinubukan ni Teniente Rigor ang magtanong, ngunit walang sumasagot sa kanya. Nako bata, mukhang mahihirapan ka sa trabaho mo. Napag-iwanan ng panahon ng lugar na to. Takot ang mga tao dito sa mga kagaya nating tagapatag wika ni Teniente Rigor. Hanggang sa napansin ni Mike ang isang lalaking nasa edad 40 na nagbabayo ng palay. Kaagad niya itong nilapitan upang kausapin. Maulang galang na po. Maaari ko po bang malaman kung sino ang punong barangay dito? Uwi ka ni Mike. Kaagad namang huminto sa pagbabayo ang lalaki. Tinignan siya mula ulo hanggang paa. Walang pinuno ang baryong ito. Pero ako ang sinusunod ng mga taga dito. Bakit? Anong kailangan yung mga tagapatag sa amin? Uwi ka nito. Kaagad namang pinaliwanag ni Mike ang pakay nila. Naparito ko para tulungan kayo. Kasama ko po ang pamalaan. May mga dala po akong gamot at pagkain para sa lahat. Uwi ka ni Mike. Ngunit hindi na nito naituloy ang kanyang sasabihin dahil kaagad siyang sinalungat ng lalaki. Tulong? <laughs> Kabaliwan, hindi namin kailangan ng tulong nyo. Ang mga dala yung gamot ay lason para sa aming mga namumuhay sa bundok. Kaya umuwi ka na at dalin mo pabalik yung mga gamot mo. Uwi ka nito. At dahil sa ipinakita ng lalaki, medyo nag-alangan si Mike sa kanyang gagawin. Kagad siyang naglakad pabalik sa sasakyan. Munit akmang aalis na sana sila nang marinig ni Mike ang pag-iyak ng isang babae. Muli siyang bumaba ng sasakyan at nilapitan ito. Nakita niyang karga ng babae ang isang sanggol na tila wala ng buhay. Kagad niya itong nilapitan at dinama kung humihinga pa. Naramdaman niyang humihinga pa ang bata. Dali-dali siyang kumuha ng mga kagamitan upang suriin ang kalagayan ng sanggol. At napag-alaman niyang ilang araw na pala itong hindi nakakadede mula sa kanyang ina. Kaagad nilingon ni Mike ang lalaki kanina at nagwika nang. O ikaw, ito ba yung sinasabi mong hindi kailangan ng mga taga rito yung tulong mula sa gobyerno? Tignan mo nga yung kalagayan ng mga kabaryo mo. Anong klasing pinuno ka? wika ni Mike. Sabay utos sa mga sundalong ibaba ang lahat ng kargang gamot at pagkain. Muli niyang tinignan ang lalaki. Munit pumasok na ito sa kanyang bahay. Nakonsensya si Mike dahil sa pagsigaw niya. Kaya pinunta niya ito sa tahanan upang humingi ng tawad. Munit papasok pa lamang siya ay sinalubong na siya ng lalaki. Maaring ang mali ako, Maaaring ngang kailangan namin ng tulong nyo. Pero isang bagay ang ikinakatakot kung mangyari sa inyo habang nandito kayo. Maaring hindi na kayo makabalik ng buhay sa pamilya nyo. Uwi ka ng lalaki at nagtaka naman si Mike sa sinabi nito. Alam niyang liblib -lib ang lugar na iyon. Pero ang hindi niya alam kung anong panganib ang maaring lumantad sa kanilang pamamalagi sa baryo. Alam kong pugad to ng mga rebelde at mga sundalo yung kasama ko. Ramdam ko din ang takot sa mga tao dito dahil maaaring magkagulo kung sakaling maabutan kami. Pero manong, hayaan yung iwanan namin ng mga gamot pati na din yung pagkain para sa mga tao. Sa ganitong paraan makakatulong na kami. Wika ni Mike. munit ang sumunod na sinabi ng lalaki ang nakapagpatayo ng balahibo ng binata. Hindi mga rebelde ang kinakatakutan ko. Hindi silang maaaring sumalakay sa inyo. Kundi ang tribo ng mga mangingilaw. Nakatira sila sa gawing tuktok ng kabundukan. Uwi ka nito sabay papasok kay Mike sa loob ng kanyang tahanan. Nagpakilala ito sa pangalang Abraham. Ayon sa lalaki, dati siyang kasapi ng militar. Nagpaiwan siya sa lugar na yon upang ipagtanggol ang mga nakatira. At dagdag pa niya. Ang tribo ng mga mangingilaw ang dahilan kung bakit hindi nakakapunta ang mga tagapatag sa lugar. Kung ganun, totoo pala yung kwento sa akin ng mga magulang ko tungkol sa lugar na to. Akala ko dati panakot lang yun sa mga bata eh. Uwi ka ni Mike. Halata sa binata ang pagkabalisa. Binalaan siya ni Abraham na huwag ipagsasabi sa mga kasamahang sundalo ang lahat dahil siguradong pagkakamalan siyang siraulo. Sinunod naman ito ni Mike. Pasimple niyang itinuloy ang kanyang gagawin. Pagsapit ng gabi, habang nagpapay nga, nilapitan ni Abraham ang mga sundalo sinabi niyang magsalita ng pagbabantay ang mga ito. Ano bang meron sa lugar na to? Tila napag-iwanan kayo ng kabias na na. Pabirong wika ng tenyente. Kaagad namang tumugon si Abraham. Hindi mo na kailangan pang alamin, tenyente. Ang mahalaga, sundin niyo ang lahat ng sasabihin ko kung ayaw niyong mapahamak. Wika ni Abraham. Matapos nun, Inanyayaan niya si Mark na doon matulog sa kanyang tahanan at dito niya pinaliwanag ang lahat ng kaganapan sa baryong iyon. Kagaya ng sinabi ko iyo dati rin akong sandalo na destino ang grupo ko sa lugar na to at dahil na din sa ulat na maraming namatay na inosenteng sibilyan, inakala namin noon mga rebelde ang may gawa. Ngunit ito ang pinakamalaki naming pagkakamali dahil ako mismo ang nakasaksi sa lahat kung paanong kainin ng mga mangingilaw, yung mga kasamahan kong sundalo. Maswerte ako at may tangan na akong pangontra, kaya't hinding-hindi nila ako gagalawin. Bumalik ako noon para iulat ang nangyari, ngunit pinagtawanan lang ako at sinabihang nasisiraan ng bait. Pagpapaliwanag ni Abraham Kaagad nagtanggal ng damit si Abraham. Ipinakita niya ang mga pilat sa likod mahabang mga sugat na tila mula sa kalmot ng isang malaking hayop. Ayon sa kanya, kagagawan ito ng mga mangingilaw at dahil hindi siya pinaniwalaan ng mga tao sa patag, pinili niyang bumalik sa Santa Elena at doon nanirahan. Maliban sa mga peklat sa katawan, tadtad -tad din si Abraham ng mga tato na parang mga kasulatang latina. Ayon sa kanya, ito ang mga dasal na pangontra at sabulag. Nang malaman ni Mike ang lahat, mas lalo siyang nakumbinse sa katotohanan may mga taong kumakain sa kapwa nila. Sa kabila ng mga kwento ni Abraham, pinili ni Mike na manatili sa baryo ng Santa Elena ng ilang araw pa. Sa kadayla ng nais niyang masaksihan ang mga sinasabi ng pinuno ng baryo. Hindi naman siya nabigo dahil ng mga sumunod na araw, may isang pangkat ng mga taong dumaan sa baryo. Nakita ng mga ito ang mga sundalong nakaposte sa labasan at pasukan ng Santa Elena. Napansin din ito ni Mike. Kaya lang hindi niya kaagad nasabi kay Abraham dahil wala ito sa kanyang tahanan ng mga oras na yun. Buong araw niyang inantay si Abraham, ngunit hindi na ito nagpakita unti-unti nang nakaramdam ng takot si Mike. Kaya't inalerto niya ang mga militar. Sinabi niyang ang mga dumaang tao ay maaring ispiyan ng mga rebelde. Kaagad namang nagbaba ng utos ang tenyente na harangin ang sino mang lalabas o papasok ng baryo. Medyo madilim na ang kapaligiran. Ang tanging ilaw nila ay liwanag mula sa sulod ng kabahayan. Habang tahimik na nagpapay nga ang lahat biglang nakarinig ng putok ng barel si Mike. Kaagad siyang lumabas ng silid ngunit bigla siyang tinulak papasok ni Teniente Rigor. Sinasalakay tayo Sir Mike. Magtago ka lang at huwag kang lalabas. Uwi ka nito. Akmang lalabas sana ng bahay si Mike. Nang bigla na lang may lumapag na isang nilalang sa harapan niya. Hindi makakilos si Mike ng mga oras na yun papalapit na sa kanya ang elemento. Pinaputokan ito ng tenyente pero hindi man lang ito natinag. Sa isip ni Mike ito na ang katapusan niya. Ngunit laking gulat niya nang biglang tumalsik ang nilalang. Nang tignan niya kung sino ang may gawa. Nakita niya si Abraham na nakatayo sa harapan niya. Mike, bumalik ka sa loob ng bakuran ko. Walang gagalaw sa'yo dyan. Wika ni Abraham at kaagad na sinugod ang mga nilalang. Sinisigawan niya din ang mga sundalo na magsibaba at pumunta sa loob ng bakuran niya. Napansin ni Mike na hindi nga kayan ng mga nilalang na napasukin ang bakuran ni Abraham. Maging ang mga bakuran ng mga taga roon, hindi rin nila napapasok. Nang ibaling niya ang tingin kay Teniente Rigor, kitang kita niya ang takot sa mga mata nito maging ang kanyang mga tauhan ay nabahag ang buntot. Pinanood nila kung paanong makipaglaban si Abraham at gamit lang ng isang patpat. Isa-isa niyang pinabagsak ang mga sumalakay na nilalang. May ilang namatay dahil sa napuruhan niya ito o hindi kaya ay nasasaksak niya ng matulis na dulo ng hawak niyang kahoy. Nagpatuloy ang laban sa loob ng ilang minuto hanggang sa tuluyan ang nabawasan ang bilang ng mga nilalang. Tuluyan silang nagsipag-atrasan. Kagad na ding pumasok sa loob ng bakuran niya si Abraham. Anong nangyari Abraham? Sino yung mga yun? Tanong ni Mike. Sila ang mga sinasabi ko sa inyo. Ang mga mangingilaw. Tugon ni Abraham. Kaunting Kaunting kaalaman ang mga may ngilaw ay mababang uri ng mga aswang. Wala silang kakayahang magpalit ng anyo. Kagaya ng ibang uri ng aswang, hindi rin pangkaraniwan ang kanilang bilis at lakas. Pangkat sila kung sumalakay at kaya nilang umubos ng isang buong baryo ng mga tao sa loob ng ilang minuto. Matapos ang pangyayari ay nagpasya si Teniente Regor na lisanin ang lugar pinigil naman ito ni Abraham dahil ayon sa kanya. Namarkahan na sila ng mga may ngilaw at tiyak na nag-aantay lang ng pagkakataw ng mga ito upang sumalakay. Kinabukasan, tinipo ni Abraham ang mga kalalakihan. Inutusan niya itong magsagawa ng mga depensa sa paligid ng baryo. Ipinasara ang pasokan ng baryo at pinagbantay ang ilang kalalakihan tuwing gabi. Alam ni Abraham ang ugali ng mga may ngilaw. Sa oras na malagasan ang mga ito, siguradong babalik sila upang magiganti. Mike, marunong ka bang makipaglaban? Bigla ang tanong ni Abraham. Umiling naman ang binata. Marunong akong humawak ng barel pero makipaglaban ng mano-mano? Malabo ata, hindi ko kaya tugon ni Mike. Kung napansin nyo kanina, baliwala sa mga may ngilaw ang bala ng baril nyo. May kakayaan silang hindi tabla ng bala. Ngunit isa sa mga kainaan nila ang talim ng itak at tulos nagawa gawa sa bagakay. Kaya kung ako sa'yo, pag-aaralan ko ang paggamit niyan. Muling wika ni Abraham, sabay hagis ng isang itak na nakasilid sa sisidlan. Kinabukasan, Maagang nagsing si Mike upang mag-insayo sa paggamit ng itak kasama si Abraham. Nakita niya ang kakaibang kakayahan nito sa pakikipaglaban. Itinuro ni Abraham sa binata ang lahat ng nalalaman niya sa pakikipaglaban. Sa isip ni Mike, magagamit niya din ito sa huli. Ilang araw na ding nanatili ang pangkat ni Mike sa baryo ng Santa Elena. Napamahal siya sa mga taga roon at sa kabila ng pangamba dulot ng napipintong laban. Doon naramdaman ni Mike ang kakaibang kapayapaan ng puso at isipan. Malayo sa ingay at gulo ng syudad. At habang nagmumuni-muni, tinabihan siya ni Abraham sa kinauupuan. Siguro naman sa haba ng pananatili mo dito, alam mo na ang dahilan kung bakit mas pinili kong manirahan sa baryong ito. Uwi ka ni Abraham na ikinagulat naman ni Mike. Nakakagulat naman kayo. Kala ko kung sino kay. Pero oo, mukhang tama ka. Kakaiba ang kapayapaang dulot ng kagubatan. Oo nga, malayo sa kabiasnan pero nakikita kong hindi kailangan ng mga tao ang teknolohiya dito. Tugon ni Mike. Habang nag-uusap ang dalawa, Humahangos na dumating ang isa sa mga tagabaryo. Kaagad nitong ibinalita kay Abraham ang nakita sa gubat. Ayon sa lalaki, isang malaking pangkat ng mga tao ang pupunta sa direksyon ng baryo. Karamihan sa mga ito ay mga lalaki. Ayon dito, may kasama ang pangkat na isang matanda. Nandito na sila. Sa pagkakataong ito, kasama nila ang kanilang pinuno. Mike, may isang bagay pa akong gustong sabihin sa iyo tungkol sa mga may ngilaw. Sila ay uri ng kultong sumasamba sa demonyo. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila tinatablan ng bala ng paril. Uwi ka ni Abraham at pumasok siya ng tahanan. Pagkalabas niya ay meron siyang dalang kwintas. Isot mo to. Alam kong hindi ka naniniwala sa mga agimat, pero walang mawawala sa'yo maaaring yan pa magligtas sa buhay mo. Muling wika ni Abraham. Kaagad nang pinaghanda ni Mike ang mga sundalo, nagsipagpwesto ang mga ito sa kanilang posisyon. Inaantay nila ang mga papasugod na kalaban. Kakaunti lang ang bilang ng mga sundalo. Kahit pa idagdag ang mga kalalakian sa bayan, hindi sila sasapat sa dami ng kanilang makakalaban. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay may dumating na tulong. Isang pangkat ng sangay ng militar ang namataan ni Ted Niente Rigor na pababa ng bundok. Sila ang mga kafgo na nakatalaga sa Santa Elena. Ito ang pangkat na dating pinamumunuan ni Abraham. Nang makarating ang mga kapgo sa kanilang kinaroroonan, kaagad silang sinalubong ni Abraham. Anong masamang hangin ng nag-udyok sa inyo na pumunta dito sa lugar? Wika ni Abraham sa bagong pinuno ng pangkat. <laughs> Matagal nang hindi pumuputok ang mga baril namin. Inaamag na ang bala. Nakarating sa amin ang balita na sinalakay na naman kayo ng kulto ng mga mangingilaw. Kaya naparito kami para pagpawisan ng kilikili ng mga dati mong tauhan wika ng kanilang pinuno na nagpakilala bilang Mang Ernesto. Kagad silang nagsipaghanda dahil papalubog na ang araw at alam nilang pagkagat ng dilim, sasalakay ang mga may ngilaw. Ilang minuto ang nakalipas, biglang tumahimik ang paligid. Nawala ang huni ng mga kulisap. Patunay lamang na may mga taong bumubulabog sa mga ito. Nandito na sila. Huwag kang lalayo sa tabi ko, Mike. Huwi ka ni Abraham. At pagkasabi niya ng mga katagang ito. Umalingaungaw ang mga putok ng baril mula sa mga sundalo. Sinundan pa ito ng malakas na pag-angil ng mga nilalang. Biglang nabalot ng malakas na sigawan ng mga taong naglalaban ang paligid. Hanggang sa natanaw nila ang mga sumasalakay na nilalang dali daling bumunot si Abraham ng kanyang itak habang inaabangan ang unang nilalang na lalapit sa kanya paglapit ng elemento ay kaagad niya itong inundayan ng pagtaga nakigaya din si Mike at nang lingunin niya ang mga kasamahang Kafgo nakita niyang nakikipaglaban ang mga ito gamit ang kanilang mga itak at sibat ang mga pangkat ng Kafgo Biasa sila sa pakikipaglaban sa malapitan. Sinanay ko sila sa paghawak ng itak. Kaya mas epektibo sila sa loob ng gubat kumpara sa kapatagan. Uwi ka ni Abraham habang sinasaksak ang isang aswang na malapit sa kanya. Ilang sandali pa ay biglang nagsitigil ang mga may ngilaw sa pagsalakay. Nakita ni Mike ang matandang lalaki na naglalakad sa kalagitnaan ng mga kalaban ayon kay Abraham. Ito ang pinuno ng kulto ng mga may ngilaw. Akmang susugod sana si Mike, ngunit hinarang siya ni Abraham. Akin ang isang to Mike. Wala kang laban sa kanya. May mataas na kaalaman ng taong ito sa itim na salamangka. Uwi ka ni Abraham. Marahan siyang naglakad papunta sa pinuno ng mga may ngilaw. At nang makalapit siya dito, dali-dali niya itong inundayan ng taga. Laking gulat ni Mike nang saluhin ng matanda ang itak ni Abraham. Sa palagay mo kakayanin mo ko, wala pang tao ang nakasugat sa balat ko. Uwi ka ng matanda. Kaagad namang hinila ni Abraham ang kanyang itak at umatras. Sa pagkakataong iyon, ang matanda naman ang sumugod sa kanya hindi mapaghahalata ang matanda na ito dahil napakabilis niyang kumilos. Ramdam ni Abraham ang pagkapagod ng mga sandaling iyon. Kaya't nagpasya si Mike na tulungan ito. Papatakbo na sana siya sa kinaroroonan ni Abraham nang bigla siyang natigilan dahil nagawang saksaki ng matanda si Abraham gamit ang kanyang mga kamay. Tumagos ito sa kanyang tiyan hinawakan ng maigpit ni Abraham ang kamay ng matanda. Hindi nito magawang makaalis mula sa pagkakahawak ni Abraham na nagbigay ng pagkakataon kay Mike upang sumugod. Dali-dali siyang tumakbo at tinaga ang ulo ng lalaki. Nabiyak ito sa gitna. Kaagad namang sinabi ni Abraham na putulin ang ulo ng matanda. Sinunod ito ni Mike. Pagkatagpas ng ulo, nagsipagtigil ang lahat ng mga may ngilaw. Hindi makapaniwala ang mga ito na napatay ang kanilang pinuno. Unti-unting umatras ang mga nilalang. Nagsipaglaho sila sa madilim na kagubatan. Tumagal ng mayigit dalawang oras ang labanan. Tinipo ni Mike ang lahat ng sugatang sundalo at kafgu. Samantalang si Abraham naman ay kalaunan ay binawian din ang buhay. Matapos mailibing ang katawan ni Abraham, bumaba siya ng bayan. Ngunit kalaunan, bumalik din siya ng Santa Elena upang doon mamuhay. At sa tulong ni Mike, nabuksan ang daan papunta sa tagong baryo. Nagawa ni Mike na matulungan ang mga naninirahan doon. Mula sa medikal hanggang sa pangkabuhayan ng mga ito. Munit kahit kailan ay hindi niya nalimutan ang kanyang kaibigan. Ang kaibigang tumulong sa kanya sa tiyak na kamatayan. Mahirap man tanggapin, kailangan merong magsakripisyo upang makamit ang kapayapaan. Patuloy na isinasa sa buhay ni Mike ang lahat ng sinimulan ni Abraham. Patuloy niyang pinapalakas ang baryo. Pinapaunlad ang lahat ng naninirahan. Ito ay upang dakilain ang taong nagbuhis ng buhay para sa lahat na si Abraham. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento mga kabayan. Abangan pa natin ang mga susunod na kwento sa ating channel. Maraming salamat. Hashtag Kwentong Bayan.